Qudra. Sobrang sikip. Ay. Papunta kami ng camping sa Qudra. Mr. Potato, Red. Hindi mo na nasuot yun na naman, Red. Isang beses lang. Suot mo na yun, Red? School, tapos tawaran mo daw siya. Tinawanan ka, Red? Okay, masikip. Punta ka niya. Nandito kami ngayon sa last exit ng Qudra. This is the track bicycle store in Qudra. Papunta po kami ng camping. My daughter. Hi, ate. Hi. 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 Let's go. Let's look for the toilet. Yun yung toilet, di ba? Hey. Ito lang pala yun. First time ko dito ng ano, pasok. Kasi maaga pa eh. Gabi na kasi yun eh. Let's go. Hanapin natin yung toilet. Let's exit Qudra. Ganun lang siya. We are waiting for Miss Pet. She's on the way. Kasama namin siya sa camping namin ngayon. This area is for bicycle trekking. Maraming nagbabike dito. Ito. Bicycle parking. Ayan. Ayan. Pupunta kami ng
Pupunta kami ng camping. Actually, we're waiting for Miss Beth. Nandito kami sa Qudra last exit. Dito namin siya antayin. Ganda, ang daming tunog ng mga birds. Wow, sunset. Toilet? Toilet na ba yan? Wow, ang ganda ng sunset. Si Tita Arlie, oh. Posing ng posing, oh. Yan si Homer dyan, Japanese. Nakamedyas. Japanese yung ganun. Si Hapon. Tapos talaga. Hapon talaga. Ano yan, toilet? Oh, pwede pala. No, pwede pang tatlo. Pang pila. Hindi, tatlo nga. Male, female, and pilay. Oh, pasok na. Malinis ba? Pang isa lang. Pwede na siya, common. Hindi, pwede na siya. Pwede siya. Pwede siya nga. Babae dyan, lalaki. Hindi, nagamit ko na. Sige na ka, pasok Pang isa lang? Pang isa lang siya, no? Ano lang yan? Si kuya mo bumalik. Sabi pa ni Red, pangit ang toilet dito. Ano lang, normal. Yung ibang last exit. Ganda ng sunset. Ito yung bicycle rack sa Qudra. Dito ipapark yung mga bike. Bicycle rack ang tawag dyan. Where? Saan? Sige, posing ka doon. Bicycle rack ang tawag dyan. Okay? Okay. Model for the day. Model for the bicycle rack. Ganyan pala yan eh. Wow, ang ganda. Oo nga. Pwede. Red. Ito yung kay mga Red. Red. Boy Scout. Oh. Sige, tingnan na. How many pieces? Ay, pagod na. Masakit. Galing yan sa camping yun, no? Boy Scout. Tingnan mo yan, oh. Ganda, oh. Parking ng bike. Punta muna tayo dito din bago tayo sa CR. Barbecue. Bahana, no? Barbecue grill. Oh, may kasamang uling. Ayan, kahoy. We need to buy a kahoy. Let's go inside. Let's check some... may light. This is our dinner for tonight. Pork barbecue, fish. This is the papaitan, not yet open. Fruits. Sisig, our rice. Harap. Ang dilim, hindi nakikita yung mga tao. Sarap. Harbitot, my God, my son. Batang nakawala sa Aljabri building. Pumunta ng disyerto. Ayan ang nangyari. Ayan ang tito niya. Mga choy. Mga choy. In 3, 2, 1, buhon. Ayan. Mga tents, madilim. Ayun, somewhere there, may Arabong nag-camping at sinaway ang aming sounds. Jessie and Gaga, ang Bridgie. Ayan, busy sila sa pag-grill. Hindi ka na mag-ano sa Level?